Yan, mumukbang namin yan, yan. Si cucumber. Ayan, si Bunet. Ayan. Ayan oh, dami yan oh. Tapos lulutuin yan. Yan. Pati yung doon sa kaldero. Picturean mo. Ano na, niluluto na. Ayan, ihiwain lang yung tiyan. Papalabasan yung Paghiwa pala kinain yun, niya. diretso na sa salang doon. Ayun. Kasi pag hindi agad ilagay doon, Mapaknit. matunaw. Ayan, ganyan lang yan paglinis niyan. Tapos nilagay Gamay, doon. gamay. Waay nanaw. Ayan, so Morning kalami. sa probinsya, di ka mahirapan sa gulay. Ayan, alagbati yan oh. Namin ito mamaya sa isda. Ayan oh. Ayan. Eh, si Jelita oh. Kapi-kapi lang muna. Hi mga kalami, welcome back. Ayan. Welcome to our channel. Dami kayo Mukbang TV. Kamusta po kayo? Ang aming kakainin ay si cucumber. Oh yes. Si cucumber. Balatan. O cucumber. Balatan kung tawagin. Sa amin po ay hanginan. Yan. Hanginan po yan. Tapos meron kaming pritong tilapia. Meron kaming tuyo. Okay, pray. Lord, maraming salamat Panginoon itong pagkain ng Panginoon, Lord. Pasbasan mo ito Panginoon at pangdagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan ng Panginoon. Lord God, pagpalain mo kami lahat. In Jesus' mighty name, pray. Amen. Mga kalami, kahit po tayo. Samahan nyo kami kumain. Yan. So ito yung balatan. Ayan, hindi na namin hiniwa na malilit, no? Sarap pala siya. Sarap. Ito yung paborito ng mga Chinese. Yan. Ayan o. Sarap. Lapit ko lang. Ayan siya. Ayan po. Sarap. Alam mo, maliit pa ako. Hindi na sinakain yan eh. Marami yan doon sa amin. Ito po. Bihira ka lang makahuli nito sa araw. Nagtatago sila sa araw. Pag sa gabi, lumalabas sila lahat. Yan yung nakuha namin nung ano. Nung nagpunta kami ng sa Narciso, Quezon, no? Tuwang-tuwa kami dyan. Laking dagat ako pero hindi ko alam yung pagkuha niyan yung... Tuyo. Kain po kayo mga kalami. Ngayon may kasamang tilapia. Medyo pagod pa kami, no? Sarap yun namin. Galing sisi. Duhilo pa. Tagal ang biyahe. Ilang oras? 8 hours. Kasi yung mga kasama natin, maliliit na motor, 60 ng takbo, 80. So 3 days kami sa Quezon. Ano?
So yung minukbang namin doon sa Quezon o yung native lechon, kaya lang hindi perfect. Kaya magmumukbang ulit kami ng lechon. Gusto nandun na. Hindi ko na hiniwa. Iniwa talaga ito ng maliliit. Kaya lang, hindi ko na hiniwa. Para maiba naman. Shout out na pala. Super. First natin. Aring Lari. Aring Lari. Lari Chong. Pre, thank you sa support. Kay Maring Hilda. Yan. Mga ano yun eh. Avid ano natin. Masubi. Sila Kenzo Soto yan, si Elmar Mukbang, yan. Wilbert Pialogo. Rafael Octana yung mga ano eh. Mga nagko-comment. Kunat. Si Maring Liza yan. Sa lahat na nag-share, thank you po sa inyong lahat. Parang Al. God bless po sa ating lahat. Sa tayo parang Al. Abilita. Yan. Kila Pastor Sok yan. Mga sharer natin yan eh. Mga supporter. Shout out sa inaanak ko. Jubilin Arcelias. Yan. Sa mga nakasama kay Brother Jumer. Ayan, kay Smuli. si Smolly. Ayan, shout out po. Kay Mr. Jurito. Shout out. Sister Hazel yan. Ayan. And Pala. Maika, tsaka Digiting TV. Yun. Sarap kumain mga kalami. Sarap kumain na parang antok na antok ka na. Yung bang dami mong iniisip. Iniisip ko parang kanina nasa probinsya ka pa lang, no? Tapos ngayon nasa Manila ka na.
Kumakain pa ba kayo nito, mga kalamit? Kasi paborito kasi ito ng mga, ano, alam mo na. Yung, Mga lumaki probinsya. oo, mga Bisaya. Sarap siya, hindi ka na mahalat. Mm. Yan, Jicon Motovlog. Biherang magparesta yan. Ana Lirado. Yan, shout out kay Annalie Lirado. Parang big boy. Sila pa rin Joel yan, Dad. Shout out sa support, ah. Thank you po. Ayan. So mga kalamay, salamat Ayan po, po may- sa palaging suporta sa aming channel, Lamig Ayaw Mukbang TV. Ayan, sa mga bago po dyan na nanonood ng aming mukbang Yes ni po. Mrs. Pa-subscribe po, pa-like na rin and share. At ngayon pa lang ay kami magpapasalamat na sa inyo. At ang aming dalangin, lagi po kayong pakaingatan ng ating Panginoon. Amen. So maraming salamat po mga Salamat po kalami. sa lahat. God bless us all.